Brandon. Oo. Sir, Brandon po. Brandon. Thank you, sir, ah. Gagawin mo, ma'am, inspect mo. Inspect mo siya. Inspect mo kung magkakadikit yung mga kulay mo. Kahit taas ka namin yan, just yan. Okay? So, pakigulo mo, pakigulo. Pakigulo mo. Guluhin mo. Shuffle mo yung ay, hindi kaya. So, gagawin natin. May experiment ako kasi magician nga din ako dito. So, ito, gagawin ko. Then, The snap? Snap lang yun? What did you do there? It's gonna happen to you this way. Okay, show me the video. mahirap sabuhin, di ba? Nabubuo mo, no? Lalo na pag ita'y nagkilo. Mahirap sabuhin. So, ang gagawin ko, magician ako eh. Tingnan mo. Ito yung mga nagpapabate, si Miss Rosel Dasig na friend namin ni Daddy, si Lucky Santos ng Proud Union of Brown, si Tita Ang Gadiana ng Barangay Rizal. Pinsan ko si Kevin Patrick Salcedo Ali. Naghahanap siya ng ka-textmate, so ito yung profile picture niya. Then add nyo na lang siya sa Facebook kung gusto nyo siya ka-textmate. Message nyo siya. At saka si PO1 Jarens Nico Austria. Kabatch ko sa TUP Manila. At saka si Kim Gadiana. So, thank you guys for watching. Abangan nyo yung iba ka pang videos. Salamat.